Hi guys, today check natin ang Albion Falls. Ayun. Yun ang Albion Falls sa Hamilton. Lapit lang sa kalsada. Yun. Kung nakikita nyo, maraming puno kasi. Albion Falls. Pwedeng pumasok. Tayo ng Albion Falls. Tayo mo ko. Kaya. Hi guys, today we're going to hike. Make sure pag naka-rubber shoe. Mas magandang view rito. Ayan, ito. Dito na tayo sa Albion Falls mga kapatid. Kaso bawal pumasok. Bawal lumundag. Hanggang dito lang tayo. Yan. Albion Falls. Wow. Ganda. Dati pwede pumunta dyan. Ngayon hindi masyado. Binakod na nila. Ito. Bawal na. So, huwag kayong do not climb any fencing. Kasi magbabayad kayo ng $10,000. Okay? Kaya follow the rules. Okay, darling. Say cheese! Dito kami sa Albion Falls ng aking missus. 5 minutes away from the house. 5 minutes away from the house. Ganda. Kaso bawal pumunta. Mag-over the bakod kita. Over the bakod.